Good morning po mga mamamayan. Ngayong umagang ito ay magluluto po ako ng beef with broccoli at ito na po ang mga sangkap. Unang-una, itong beef na may barbecue marinade sauce na 2 tablespoon. Tapos, broccoli, sibuyas, bawang, 1 teaspoon na cornstarch. Tapos maglalagay din po ako ng 1 teaspoon na oyster sauce, tapos soy sauce or toyo, rice wine, olive oil or kahit anong cooking oil ay pwede pong gamitin. Tapos itong asin po para sa ating pampalasa. At uumpisahan ko na pong lutuin ang mga ito. Ngayon po ay ilalagay na natin tong ating cooking oil. Tapos paiinitin lang po natin siya. Ngayong mainit na po ang ating cooking oil ay pwede na natin ilagay or igisa yung ating sibuyas at saka bawang. At hahaluin lang natin para hindi siya masunog. Pahihinaan natin ng konti yung apoy. Ayan. Ngayong medyo nag-brown na ng konti yung ating bawang ay pwede na nating isunod ang ating karning baka. Ayan na. Ayan. Hahaluin lang natin to. Ayan. Lalakasan natin ng konti yung ating stove. Hahaluin lang natin to hanggang sa maluto yung ating beef. Nilagyan ko rin po pala ito ng konting calamansi juice nung minarinade ko siya. Yan. Ang bango niya. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng konting toyo. Ayan. Mga 1 teaspoon lang po. Tapos maglalagay lang po pala tayo ng konting water. Sorry po, nakalimutan ko pong banggitin kanina na maglalagay po pala tayo ng tubig para maluto yung ating baka. So ayan na yung ating tubig, nalagay ko na. Ngayon po ay hihintayin lang nating maluto ito or lumambot. So, kailangan muna nating takpan. Ngayon po ay tatakpan lang muna natin to ng mga 15 minutes.
Ngayon po ay maglalagay na po ako ng 1 teaspoon na cooking wine. Kasi medyo malambot na po siya. So, pwede ko na pong ilagay yung cooking wine. Ayan. Hahaluin lang natin. Ngayon po ay tatakpan ko na naman po uli ito para mas lalo pa po siyang maluto. So, kailangan po nating takpan po ng mga 5 minutes. Ngayon po na malambot na ang ating beef ay pwede na pong maglagay ng 1 teaspoon ng oyster sauce. Konti lang kasi maglalagay pa po ako ng konting asin mamaya. Ngayon po ay hahaluin na natin to para yung lasa ng oyster ay malagyan po siya lahat. Yan. Ang bango niya. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng konting asin. Konting-konti lang po yung asin. Kasi may lasa na po yung ating oyster sauce at saka yung soy sauce natin kanina. Baka masubrahan po ng alat. So, isang kurot lang ng asin. Ngayon naman po ay pwede na nating ilagay ang ating cornstarch para sa ating pampalapot. Ngayon po na medyo malapot na po siya, ay pwede na nating ilagay ang ating broccoli. Yan, dahan-dahan lang po. Yan. Tapos, hahaluin lang natin. Ngayon po ay luto na itong ating beef with broccoli. Ito-turn off ko na po yung ating stove. At hahanguin ko na siya. Ngayon po ay
ilalagay na po natin to sa ating plato, ang ating beef with broccoli. Ayan na po mga mamamayang ang ating beef with broccoli. Sana po ay mag-subscribe at mag-like po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!